Hey yo, what's up mga boss master? Papakita ko sa inyo kung ano nangyari this past few weeks or 1 to 2 weeks kung ba't ako hindi nakapag-upload ng video. Salamat sa suporta mga boss master. Peace. Hey yo, what's up no mga boss master? Nandito naman tayo sa panibagong video at kung bago ka pa lang sa channel ko, click the subscribe button and the bell button para tuloy-tuloy ligayin natin mga boss master. Ayun na nga makikita nyo ngayon ang sitwasyon dito sa bahay ko. Medyo magulo kasi it's a wreck. It's a wreck. Wrecking ball. Wala effort yung mga Sarapi, Nike. 200k lang. Oh my God! Wow! 200k lang kaya maganda na yung bahay namin. Sarek! Konti na lang mga boss master, subscribe na lang para tuloy-tuloy yung pagpapagawa namin itong munting bahay namin. Konti na lang yan, pagtatagaan yan. More moments later. Tapos na siya masilya mga boss master. Gagawin ko naman, isi-isi natin ang number 1000 na pangkahoy na tag dito, sandpaper. Okay. Isi-isi natin yung binasilya na yan. Alright. Ayan na mga boss master, kuskus na natin, ayos, napakinis. Ito na yung pintura natin, puti. Isa natin ang tinting color na phthalo blue. Sakahan natin yung mamaya. Okay.
Almost done na ako mga boss master. Ayun, mataas na lang. So mga boss master, ang gagawin na natin dyan sa mga kanto-kanto na yan, sa mga gilid-gilid. Okay. Ay, gagamitan natin ng maliit na brush. Ano? Ano? ANAY Republic, oh. ANAY po. Yan niya iniipon lahat ng kinain niyang kahoy, no? What's up mga Boss Master? Maraming salamat ulit sa panonood ng panibagong video, at kung inabangan nyo tungkol doon sa unang sahod ko sa YouTube at yung 1K subscriber, basically makakatulong ang 1,000 subscriber na magsusubscribe at mag-hit ng bell button para magkaroon tayo ng unang sahod sa YouTube, at makakatulong yon para lalong maparenovate yung bahay ko at mapaganda. Gagawin ko is magda-download ako ng 2 videos every week. So I'll start with Saturday and Sunday. May bago tayong video na ipopost dito sa channel ko. Kaya kung bago ka pa lang ulit sa channel ko, just click the subscribe button and the bell button para tuloy-tuloy ligayan natin mga Boss Master. So again, this is your Borachi, Ikaru TV, Alex. Have a great day. Peace!